Ayun, good evening po sa inyong lahat mga kalabarkada. Kumusta po kayong lahat dyan? And welcome back na naman po sa ating panibagong episode ng ating video. At ito yung episode 70. Ayun, episode 70 na tayo ng ating pagbablog. At kumusta naman po kayong lahat dyan mga kalabarkada, mga idol, mga master. Nais ko munang magpasalamat sa inyong lahat dahil sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. At ito mga kalabarkada, may dumating na blessings. Ito, napakalaking blessings ang dumating sa atin ngayon. Bali, dumating to nung nakarang araw. At hindi ko lang ito na i-vlog mga kalabarkada agad-agad. Gawa nga nung busy sa trabaho, darating ako dito sa bahay alas 7 na lang gabi, so magluluto pa, kaya ayun, ngayon ko lang ito na i-vlog mga kalabarkada. Wala akong ka-idea mga kalabarkada kung ano yung nandito sa loob. So i-unbox natin to. Pero bago natin i-unbox yun, gusto ko muna magpasalamat kay Mr. Lee Terry ng Workos Marketing at sa Workos Company sa napakagandang blessings na pinagkaloob nyo sa akin. Thank you very much for this wonderful blessings. Ito mga kalabarkada, sa simulan na natin i-unbox to. So ayan mga kalabarkada, balot na balot pa yan. Ayan o, balot na balot yan from Taiwan. Ako nga pala, shout out pala sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa Taiwan. Ayun, kumusta po kayong lahat dyan mga idol, mga master, mga kalabarkada dyan sa Taiwan. So ayun, i-unbox natin to mga kalabarkada. So ayun, titignan natin kung ano yung nasa loob. Sana nga pera. Huwag naman sana bomba. So yung mga kalabarkada, excited na talaga akong makita kung ano yung nandito sa loob. At yun, tatry natin, unbox natin ito mga kalabarkada. Excited na ako kung ano yung nandito sa loob. Yan mga kalabarkada. Yan o, balot na balot. Ano kaya? Ayan mga kalabarkada. Wow! Ito na naman mga kalabarkada, may binigay na naman sa atin na Workos diving flashlight. Ayan o, ang tatak na ay DL30. So yung flashlight natin is DL70. Ayan, ayun mga kalabarkada, ayan, Workos. Ito, Workos na naman na diving flashlight. Ayun o, napakaganda. Tatry natin mga kalabarkada. Titignan natin kung gaano pa kaganda tong flashlight na to. Grabe, balot na balot to. Ayan. Ayan mga kalabarkada. Wow! Ang ganda mga kalabarkada. So ito, mayroon na naman siyang itong o-ring. Ayan. Ito, hindi ko pa talaga nabubuksan to. Kakarating lang noon ng karang araw to. Hindi ko lang talaga na agad-agad na-unbox. Tapos meron din siyang, kagaya nung dati, meron din siyang sariling charger. Ayan mga kalabarkada. Tapos meron din siyang ito, adapter para sa charger. Ayan. Tapos meron na naman siyang ito, lagayan, sabitan para ilalagay dito sa leeg para hindi malaglag yung flashlight. Ayan mga kalabarkada. Ganito yung ginagawa ko mga kalabarkada sa flashlight ko, nilalagay ko dito. Ayan. Ayan mga kalabarkada. Tapos hihilahin. Woo! Ginaging aso eh. So yun mga kalabarkada. Tapos ito meron din siya ito. Parang sa kwanto ng battery. Parang spacer ng battery mga kalabarkada. Ayan. Tapos ito na mga kalabarkada yung flashlight oh. Ayan. Ayan na mga kalabarkada yung flashlight oh. Wow!
Ang liit. Paano kaya to? Ang liit-liit. Pero, sigurado malakas to. Pero, titignan natin sa manual kung ilang lumen to mga kalabarkada. Ang liit to. Ayun. Bali, dito sa manual niya mga kalabarkada, mayroon siyang 3,600 lumen mga kalabarkada. Napakaliit to. Pero 3,600 lumen siya. So, ang itinatagal ng battery na mga kalabarkada, kung 350 lumen ay 5 oras at 52 minutes. Kung naka-low lang siya. Tagal na rin. Tapos kung naka-medium, sa medium ay mayroon siyang 1,300 lumen. Tapos 2 hours and 9 minutes yung tinatagal ng battery. Tapos yung pinaka high niya ay 3,600 lumen at meron din siya at umaabot ng 1 hour and 20 minutes. Titignan natin ngayon yung battery. So ayun mga kalabarkada, ito yung battery niya. So ito, bali ito yung battery na mga kalabarkada. At 21,700 pala yung kwan na mga kalabarkada. 21,700 yung size ng battery. Tapos meron siyang ito, 5,000 milliampere. Ayun mga kalabarkada. So yun no, napakaliit pero kwan, ang ganda. So titignan natin mga kalabarkada mamaya, itatry natin kung gaano ba kalakas ang 3,600 lumens. Ayan mga kalabarkada. Ang kagandaan lang nito mga kalabarkada, pag gusto nyo umorder nitong flashlight na to, ay nationwide. Meron din siya sa Shopee. Kung nasa Pilipinas kayo, meron siya sa Shopee, sa Lazada. So ayun, lalagay ko yung link dyan sa baba mga kalabarkada. Yun mga kalabarkada, ito. Ito yung on niya. Niro-rotate lang siya. Ayan. Yan. Tapos high, medium, tapos high. Ayan mga kalabarkada. Tatlo lang. So tatry natin mamaya mga kalabarkada sa labas. Mamaya pag medyo madilim na. So sa lahat ng mga gustong mag-order dyan mga kalabarkada, so tatry nyo na to. Napakaliit. Ayan o. Ayan o, mas malak. Parang pwede nang kagandaan pala nito mga kalabarkada. Pwede nyo nang isuksok sa bulsa nyo. Sa bulsa, underwater sa bag. yan, Ayan. underwater. At diving flashlight din to mga kalabarkada, pero hindi lang to sa diving flashlight. Pwede nyo rin tong gamitin dito sa, kunwari, pupunta kayong may pupuntahan kayo na gabi o may hahanapin kayo. Ito, pwede nyo rin kung gamitin mga kalabarkada, lalo na pag may kalamidad o lalo na sa Pilipinas kasi laging bagyo. Ito mga kalabarkada, napaka importante ang magkaroon ng ganitong flashlight. So ano pang ginagawa nyo mga kalabarkada, order na kayo ng ganito. Ayan o, napakaliit. So try natin sa bulsa. Ayan mga kalabarkada. Yan. O diba? Pwede mo nang ibulsa to mga kalabarkada. Madadala mo kahit saan. So yun. So mamaya tatry natin mga kalabarkada kung gaano ba kalakas itong Wurokos DL30 3,600 lumen. So yun mga kalabarkada. So ayun mga kalabarkada. Sakto, madilim na mga kalabarkada, kaya ito susubukan natin itong napakaliit na flashlight na to. Tignan natin kung gaano ba kalakas yung 3,600 lumens sa flashlight na to. So, kung mapapa-wow ba tayo o kung ano ba yung magiging reaction natin sa napakalit na flashlight na to. So sisimulan na natin. I-review na natin to mga kalabarkada. So unang-unang gagamitin natin ay yung low. Ayan mga kalabarkada, yung low. So ito, yan. Diba? Grabe, ang liit-liit na flashlight. Ayan mga kalabarkada, napakaliit pero napakaliwanag na yung low. Ayan na mga kalabarkada. Susubukan naman natin ngayon yung
Medium. Ayun mga kalabarkada. Wow, ang lakas. Napakalakas mga kalabarkada. Ayan o. Wow, sobra napakaganda mga kalabarkada. Ang liit-liit, pero napakaliwanag. Medium pa lang yung mga kalabarkada. Pero itatry natin naman ngayon yung high. Ito na yung 3,600 lumen mga kalabarkada. Ito yung high mga kalabarkada. Itatry natin. 1, 2, 3. Boom! Grabe, tignan nyo kung gaano kalakas mga kalabarkada. Napakalakas oh. Grabe, sobrang liwanag mga kalabarkada. Oh, yun, kitang kita na mga kalabarkada. Ang lakas. Grabe oh. Napakalakas nitong flashlight na to mga kalabarkada. So ito mga kalabarkada, tingnan nyo, napakaliit nitong flashlight na to. Ayan. Pero napakaliwanag. So talagang maraming salamat sa Wurkos Company talaga sa inyong napakagandang flashlight na pinagkaloob nyo sa akin. Mga kalabarkada, mga kalabarkads natin dyan sa Wurkos Company, maraming salamat talaga. So itong mga kalabarkada, oh, wow, napakalakas no. Ayun mga kalabarkado, grabe ang lakas. Ang liit-liit pero napakalakas. Tetestingin natin to mga kalabarkada sa Sabado. Bali magpi-fishing tayo, night fishing adventure na naman. Susubukan natin tong flashlight na to mga kalabarkada. Titignan natin. Kasi grabe, hindi ako makapaniwala sa sobrang lakas nito. Ang liit-liit pero napakalakas. Napakaliwanag oh. Kung makikita ng mga kalabarkada, ang liwanag oh. Whew. The best. Wurkos talagang the best. So ayun mga kalabarkada, nakita nyo kung gaano kalakas yung flashlight na to na napakalit pero grabe napakaliwanag. Grabe, sulit na sulit to mga kalabarkada. Ayan oh. Low, medium, high. Woo! Ang lakas. Napakasaya ko mga kalabarkada. Ang ganda nito. Ang ganda nitong flashlight na to. So, ayun mga kalabarkada, nakita natin kung gaano kalakas tong Wurkos DL30. So, yun mga kalabarkada, sana nagustuhan nyo kung paano yung liwanag niya. At ayan mga kalabarkada, napakaliit pero grabe, sobrang liwanag. So kung nagustuhan nyo tong flashlight na to mga kalabarkada, andyan po yung link sa baba, pwede na po kayo mag-order dyan. So ang presyohan po nito mga kalabarkada ay nasa 1,500 hanggang sa 2,000 ganyan. So pesos po yun mga kalabarkada. So ito mga kalabarkada, napakagandang gamitin at napakatibay nito mga kalabarkada, kasi subok ko na yung unang Wurkos DL70 na ginagamit ko sa pang night type. Ayan mga kalabarkada, napakatibay nito. So sana nagustuhan nyo tong flashlight na to mga kalabarkada. At ayan mga kalabarkada, sana mag-order na kayo ng ganitong flashlight kasi napaka-importante ang magkaroon ng flashlight sa bahay, hindi lang sa pang night fishing. So, again, thank you very much Mr. Lettery and to all Wurkos Company for this wonderful blessings. So, thank you very much. And dito ko na tatapusin tong video kong ito mga kalabarkada. Sana nagustuhan nyo tong video na to, itong pag-unbox natin ng blessings. At ito yung first time ko na maka-receive ng blessings kagaya nito. So dito ko na tatapusin ito mga kalabarkada. Ingat, God bless, at lagi nating tatandaan mga kalabarkada, God is good all the time. See you on my next vlog. Bye bye.
Bye.